Gamit ang puting kartulina asing pangkulay, nagpatribayan ang 20 estudyanteng kabale sa ginibong poster and slogan making contest kang Department of Agriculture sa Sarong Dakulang Mall sa siyudad ng Legazpi. Saro sa mga kabali sa slogan making contest ang grade 9, asin 14 anyos sa Siguen Canicula, kang Malinaw High School. Sabi niya, maug ba siyang ipahiling ang sa iyang tibay sa slogan making. Po ako nag-expect na manggana ako. Basta po, nag-ibok ang best ko. Ayan na po ito. Daimang pinalampas kang 21 anyos na si Orlan Martinez, kang Daraga Community College, na makabali sa kompetisyon. Poster making man ang sa iyang pigbalihan. Nag-inspire po sa akin sa pag-drawing kang ini, ano po, about sa organic agriculture po, na tiga-implement dito sa bansata. Tapos po, tabing mapakita ko po na na mas palawakan ta pa ang pag-implement ng organic farming dito sa Pilipinas po. May temang kompetisyon na Be Responsible, katakod kang National Rice Awareness Month na may ubetong matauan ng pagbisto ang sektor ng pag-uma sa reyon. Yung contest na to, isa itong information campaign, lalong-lalo na sa ating mga kabataan na mai-appreciate naman nila yung kahalagahan ng ating mga magsasaka at magkaroon din ng interest, lalong-lalo yung mga kabataan na kumuha ng kurso sa agriculture. Sa huri, si Orlan Martinez ang naging angat sa poster making contest, mantang si Jenalyn Maldo naman ang kampyon sa slogan making contest. Nakaresibi ang duwa ning cash prize as in certificate. Sa ring-saling event, yung first time ko lang po magsali dito. Nagasali lang po ako sa school po, sa mga pakonti sa school po. Sa ating mga participants, so nawa itong pagsali ninyo sa ating contest, so hindi lang yung mapakita ninyo yung inyong mga skills, yung inyong mga kakayahan, kundi maisapuso din nila kung ano ba yung nais na mensaheng maipahatid ng pagdiriwang ngayon, yung National Rice Awareness Month. Laom kang ahensya sa mga siring na aktibidad, maipahiling asin maitukdo sa publiko, urog na sa hobenes, ang importansya kan tamang pagkonsumo ning bagas. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal,